Ito yung tinatawag na Puradan. Ito daw yung anti-insects, langgam, uod, bagong tanim para hindi kainin yung mga mga seedlings natin. Hindi pa to yung abono. Yung sinasaboy ko ng paunti-unti. Kailan lalagay yung abono? Nangingisay kaagad yung mga uod tsaka yung mga langgam hindi magkaundagaga. Kaya napakatapang nito. Diyan? Nakita mo kanina? Ito. Pag nadilaan ko nang hindi sinasadya, pwede kong mamamatay. Napakadelikado nito. Ito. Konti-konti lang. Ayan. Para hindi uurin yun. Para hindi kainin ng insekto at uod na gumagapang sa ilalim ng lupa. Ay, oo. So far, nakakalahati na kami. Hindi Hanggang pa. bukas pa to. Ha? Wala pa yun. Wala pa pala. Kabila pa. Main line po ng series. Ayan, ang init, nagpapahinga sila. Nagkagarin yung karate. Ayun. Teenager.